Good morning mga kapaparts! Ipakita ko ngayon sa inyo ito isang alternatibong paraan upang hindi madaling tutuyo yung kamatis natin mga kapaparts. So ito, sa nakita nyo to, ito ay parang semento. Pero actually, this is not a cement. Ito po ay dry sludge. Putik ito ay tuyong putik na siya naman ay mag-absorb ng mga tubig. Kaya kahit isang linggo tayo hindi itubig yung kamatis natin ay basa pa rin kasi ayan, tingnan nyo ito. Malambot kasi yan, putik siya. Tuyong putik. Sludge came from our water treatment plant. So maliban sa kanya ay nagbibigay din siya ng pataba. Kaya mataba yung kamatis natin dahil dito sa sludge na to. So putik ito mga kapaparts, parang simento, pero kung itubig natin dyan, siya ay mag-absorb at dandahan niya itapon yung tubig doon sa puno ng kamatis. So isa rin yung paraan para hindi tayo tubig ng tubig doon sa kamatis. So dito nag-ipon kami ng mga sludge. So tingnan nyo yung ibang bilog. 2 linggo pa lang yan dito. May video ako dyan nung nagtanim ako. Ngayon tingnan nyo ang super taba niya dahil dito sa sludge na yan, dry sludge. So mga kapapart, isa rin yung paraan. So kung may mga puti kayo dyan sa bahay, ituyo nyo yan. Tapos pwede ilagay sa puno ng mga halaman nyo para pag itubig natin, hindi dapat araw-araw. Kahit 3 araw kasi yung sludge ay mag-release ng tubig dahan-dahan doon sa puno ng ating halaman. So, thanks for viewing Papart Jokes TV, The Gardener's Tutorial. So, I wish you all God protected. Bye-bye mga kapaparts! And don't forget to subscribe the Papart Jokes TV on YouTube.